hello po. Dito po kami ngayon sa Escon Rosales. Jinkle po siya. Saan yun? Nakatapos lang po ng seminar. Seminar po about... RA 96. Saan yung Naghahanap po kami muna ng Tara na po ako. Tayo lalakad. Paskong Pasko na po sa Pinas. Ramdam nyo na po ba? Here at Escon. Hindi ko alam kung malayo po ba talaga ang CR or hindi lang po talaga namin alam kung nasaan. Meron po CR banda dito. Saan yung wait lang. Na po namin ang CR. Katabi po siya ng prison. Ayan, tara na. Wait! Subscribe for more videos.